Sir. Besides, XCD. Ore. Ano ba nung sa'yo na? Tawag ko sabi nagdula. Ore, sa to, sir, mabiltek sinukat. Ano kinsan? Paano ko di kasisi? Usaro-aro. Ababa. Usaro-aro alang ka. Usaro. Mabawi kita pa di? Iya, pal. Hindi pwedeng araw kahit. Tara kulaong kita. Salit-salit lang siya. Madaw kita. Pinastanan sa pusta tang darada ko lang. Aray. Tusok ka, pali, tusok. Mait ang payong mo niya pa di. Gusto ko talaga magbawi. Kamu. May mag-arambog lagi pa ni. Gusto kong balog. Pangkulan tatulos pa yan. Sako ko na kailing. Ay, basta. 3 hours later. Yan pa di. Gusto ko magbawi yan pa ni. Na ano to? Ano to pa di? Kalalaki to pa di ah. Kalalaki to ah. Baka naghahanap din ko lugawa. Yung kayo. Mainit pati ang pamita mo niya na yun. Mainit pati ang Daw payutan mo niyan. pasitulan. Stand na nga ito Stand yan. na. Balik, pagbalik. Siga to yun ah. 1 eternity later. Talaga pa di? Tutugtog pa di kang tagal pa di. Katurugtog kayo pa di. Kaindog ka. Baka mapatugtog sa to. Tugtog ang tatulos kayo pa di oh. Tugtugon ta. Ano? Saan tanaw? Ano? Kaindo. Kaya tayo. Alat lang mo na, alat lang. Pero, bago ka pa yung balik-balik, kuraw-kuraw ka. Paano mambaya? Alas, pagkaro ko nita. Masa lang ko man maputa ko. Kaya di bagpurot ang klima ko. Hindi pag ang panahon. Napot ko ba? Green-minded mo man talaga, no? Siyempre, pag-aro ko yung kaneo. Kamagkatan. Magkatan ng klima. Iyo, gusto mo, tabangan mo ko. Ano ang nahiling ko pati sa'yo, magpagbubugon mo ako ay. Nabupuot na nga ng tao. Hindi na nakakahango. Nakadi ka man. Pwede, mapatamong dati yung pwede. Tugtog na pwede. Pero mga karastahan yung duwag niya. Pero hindi makibalik ka. Dahil manido kong pwede pag anong palita. Ay, pali. Nagpagin mo kang pali. Dahil sa bagong ka, nagagi ako dyan. Kung unang kuraw ko baga. Bray, pwede ang puot ko. May pagkapalit pamitong niya pali nga. Tulisa daw pali nga. Ano talaga ang ano mo ni... Dahil may ano kaya, nagpa-check up ako duman. Ano, naano ako na hindi ko nakakahangos. Ano kaya? Pero nahamil ko tong kutsara. Nahamil ko sa kutsara. Tayo namin kung pagkakala kutsara. So tinaw ka sa maluto ka dikit. Labo-labuhong ko baga. Nahamil ko sa kutsara. Eto, suka nakakurahawa ko. Iyo. Pasensya na ka, Brad. Iyo, pasensya na ka. Iyo. Iyo. Kalami na. na. Iyo. Maisog ka na yung mga... Pasensya na. Iyo. Alam niyo na ano na itong... Iyo. Pasensya kayo. Dapat pating pamangkol dyan. Tana. Pinatugtog ko na. Pasensya na talaga, Brad. Brad. Iyo. Iyo. Basta, di naman sud. Iyo. Dahil ako makakurahaw sunod. Iyo. Pasensya na talaga. Iyo. Iyo. Happy Valentine's sa Indo. Dahil ako makakurahaw. Mga sakit na mabugbog. Iyo. Susukan! 2 hours later. Ayun na. Palabak na. Pare, ano na to? Hindi mo busal ko tabaka. Mapano ko patulungan mo. Darakula. Pero matuma. Pero ako yung isipit ko sa ito. 17. Ang saro. 19. Ato mga sa 35 ano? Pero sa ano daw ba itong diba? Ay! Masuk-masukan mo, nama. Yan ako na naman siga pa niya. Bodo na naman. Pwede pa rin sigla kaong padiw. Isa padiw. Mata yung padiw, mabibingit ang liog ka. Ay, bigit yung padi. Ayan, tigti padiw, o yun o. Lunis padiw, nag-lunis padiw.
ano. Ano paguna ka rin Inda? Takot. Laban na ako sa Inda. Kaya siguro sa Inda. Dua man ako sa Inda. Ano sa 19, sa 16, 17. Dure. Laban ako sa Inda. Daw ako sabi nagdulag. Mure, ato sar mabiltek si Dukat. Araw ko di ka sising. O saro ababa. O saro lang kaw. Ayan. Uy, alip, mure. Kain kaya ko din sadit. Yan saro lang kaw. Di bali. Kata din. Sadit. Sadit. Ngin. Sadit ni mananit di. Wala sadit ni. Ya, tadi bikin tadi apa nih? Tadi apa nih? Tadi. Pade, susubama lang ako, Pade. Parumbay na dyan, Pade. Pade, sumama lang, Pade. Pade! Pade! Ito! Ano, Rina? One, two. Sige. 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 Camera. Action. Oh, sige na.